Hello everyone, another day in the life of being a student and at the same time being pregnant. Anyway, nandito ako nag-navigate ng aking module. Nagagawa ko dito ng online laboratory sa microbiology. Tapos, ayun, ito yung result ng E. coli. Ito daw yung E. coli. And may congratulations pa sila. Okay, tinamad na ako mag-laboratory. Kasi ang dami, girl. Yung natapos ko ngayong araw is 5 laboratory online. So, mayroon pa akong... Kasi 11 yun lahat eh. Mayroon pa akong 6 na tatapusin. Hey guys! I-update ko lang kayo sa aking pagbuntis. Today is my 20 weeks and 1 day. Ito yung aking baby bump. Guess nyo yung gender. What do you think? Is it a girl or a boy? At ayun nga, dumating na yung in-order ni Mr. para sa akin yung yung pregnancy pillow. At yan yung itsura niya. Pinili ko yung gray. Kasi guys, nagkaroon ako ng muscle spasm sa legs. Kumbaga, Diyos ko, sobrang sakit. Kaya kailangan ko to. At ayun nga si Mr. Siya yung maglilinis muna ng ng bathtub. Kasi sobrang dumi na. I think mga few months ago, bago ito nalinisan. Di ko maalala kung kailan to nilinis nung last. So, ayun, ito nga yung sobrang dumi ng aming bathtub at si Mr. ay mag-umpisa na maglinis. Nag-ano muna siya, kinukuskus muna niya. Tapos, ito yung soup scum, parang nakakatulong siya sa pagtanggal ng mga dumi sa wall ng bathtub. Kumbaga mapapadali yung pag-i-scrub niya sa yung bathtub. Tapos itong electric scrubber, nabili namin to sa Amazon. Kumbaga nakita ko lang yung TikTok, tapos pinabili ko sa kanya. At ayun nga, sabi niya malaking tulong nga daw. Kaysa naman sa mag-manual, mag-unat-unat dyan sa wall ng bathtub, mag-scrub. At ito nga yung yung finished product. Woohoo! Good job, Mister. Good job. Thank you for helping me. And ang linis niya. Gusto ko yan si Mister pag naglinis kasi sobrang linis niya maglinis. Nandito na kami sa bahay ni in-laws. Tinext ako ni mother-in-law na tuturuan daw niya ako maggawa ng potato salad. She had the best potato salad in the world. I love how she made it. Masarap talaga siya, guys, kung matitikman nyo. Yun, ito yung one of my favorite American dish na natikman ko dito sa US. At ayun, tumutulong lang kami ni Habi sa bagay kung ano yung maitutulong namin. Tapos si father-in-law siya yung taga-ukay. Ang tawag dito, taga-ukay sa probinsya. Kalimutan ko ang Tagalog sa mixer. Anyway, pumalit naman si husband. At it was fun. And yun, nakita ko kung paano gumawa ng potato salad at tinitikman na ni Mister yung gawa namin. At dahil sobrang sarap, napasayaw si Mister. At dahil 4th day of July dito sa US, nagsi-celebrate kami ng Independence Day. Nakikinood kami ng fireworks sa kapitbahay ng aking mga in-laws. Ang daming fireworks. Ayun guys. Tara, nood tayo ng fireworks.